Meng! Paano yan? Paano yung Meng? Bakit na? Ano yan, Meng? Meng? Uy, kawawa naman si Meng, oh. Sino naghampas yan, Meng? Eh, kasama niya yung isa. Malit. Meng! Meng! Ano yan, paa mo, Meng? Sino naghampas yan, Meng? Kain na kayo, Meng? Ayan, kasama may Meng, oh. Wawa itong isang pusa. Pila yung isang paa niya. Siguro hinampas ito. Huh? Meng? Meng? Yan, oh, naglakad siya. Pila niya siya maglakad.